Okay, tingnan natin ngayon itong income tax rates. Dito nakalagay na pag below ka ng 250,000, ito sa House version ito, wala ka, babayaran buwis. But you are telling me that even now that's true. So walang pagbabago doon. Walang pakinabang tao dyan. No? Dito naman, pagka 250 ka hanggang 400,000 or 250,001 up to 400,000, 20% ang buwis ang ibabayad mo sa higit sa 250,000. So parang yun ang opening tax rate for this at 250 to 400,000. Meron kang babayaran dyan na 20% ng 150,000. But let me just tell you na itong 400,000 is still part of the poverty rate. Maba pa rin yun. So yan, binabayaran mo ngayon yung 150,000 na 20%. Well, that means nagbabayad ka ng 30,000. Okay? Pagkatapos, mula sa 400,000 hanggang 800,000, babayaran mo 30,000 tsaka 20% ng labis sa 400,000. Ayan. So yan ang kailangan natin tingnan. Pagka naman kumikita ka na ng 800,000 hanggang 2 milyon, ang base mo dyan, 130,000 plus 30% ng ekseso sa 800,000. At tapos, pang-5, pag kikita ka ng from 2 million to 5 million, 490,000 ang babayad mo, plus 30% of the excess over 2 million. So kung kumikita ka ng 5 million, magbabayad ka ng 32% sa 3 million. Well, that's a lot. That's 900,000 plus 490. So if you're earning from 2 to 5 million, you may well be paying, if you are earning 5 million a year, you are already paying well over 1 million of taxes. Okay? So dito naman sa pag sobra sa 5 million, bayad mo 1,450,000 plus 35% in excess of 5 million. Yun. So, anong tingin mo dun sa mga rates na yun? Kung ina-number crunch yan, pagkabat ang kakalito, ang netong epekto niyan, mababawasan ang binabayad ng income tax. Ano yun? Halos absoluto yun. Based on the distribution of incomes. Oo. Hindi number but distribution. Oo. Siguro, nung kinompute namin yan, siguro kung kumita ka ng mga 6 to 7 million pesos kada taon, yung mga yun may konting pagtaas sa binabayad nila. Pero sa pangkalahatan, yung middle class lalo na, makikinabang sila doon sa personal income tax. Halo-halo dyan. Halimbawa, may estimate dyan yung middle class, baka yung kumikita halimbawa ng, sabihin mo, 20,000 pesos a month. Yung personal income tax, nila, baka mo ko silang 3,000-4,000 na dagdag kada taon. Kaso ang problema dyan, package to. Yung trend na hindi rin income tax. Kung income tax ang pag-uusapan, yung middle class, yung katiting na middle class natin, matutuwa sila, mas marami silang pera sa bulsa. Kaso bigay bawi. Kasi habang makakatipid sila sa binabayad sa personal income tax, kung sila ay hindi minimum wage earner, bawi naman sa babayaran nila sa VAT, sa langis, kung bumili silang kotse, at sa mga sa basa mo, bawi ba yun o mas dihado sila? Mas dihado sila. Walang duda. Dinisenyo itong tax package na to para sa pangkalahatan, dumagdag ang kita ng gobyerno. Para mangyari yan, lahat ng mga tao magbabayad ng dagdag na buwis nito. At napansin namin, hiningi namin sa Department of Finance yan, gumawa silang computation sa unang taon, mukhang makikinabang. Ayaw nila ilabas yung computation sa mga susunod na taon. At ba't hindi nyo ilabas? Ayaw nila ipakita daw. Hiningi namin, hindi nila binigay sa amin. So para sa amin, mahalaga yun naman sa poll. Is that subject of freedom of information? Ano ba tinatago nila? Tinatago nila yung bigat ng buwis na babayaran ng lahat ng Pilipino. Mali yung ginagawa mo dyan, Mr. Dominguez. Dapat ipakita mo lahat. Let the people know. Hindi itong legislation by obscurity. Well, nung tinanong namin nung Senate hearing yan, sabi ng Department of Finance, wala rin silang computation para doon sa mga susunod na taon. So, hindi kami naniniwala doon. Pero, ang punto doon, ginagamit ng gobyerno itong income tax na pakinabang sa middle class para sabihin, isuportahan nyo to. Pero bigay bawi. Pinapalaki nila yung kaunting pakinabang sa income tax at tinatago yung malaking mawawala doon sa iba't ibang buwis na ipapataw nila. So ano yan, may
may taktika sila, may public relations, may packaging, may palamuti sila. Pero yung totohanan dyan, magbabayad ng dagdag na buwis lahat ng mga Pilipino at lalong pabigat sa pinakamahirap na konting-konti na yung kita ngayon. Okay, from 0916-972-2843. Good evening, sirs. Jojo of Bukidnon. Klaro naman talaga si Dominguez na pabor sa mayayaman. Hindi nga na-appoint si Secretary Gina Lopez dahil sa pagkiling ni Dominguez sa malalaking miners. Talagang lalong naghirap at mahirap dahil sa tax reform na yan. Okay, so now let's shift a little bit based on what is available. Anong epekto ang tingin mo mangyayari dito sa overall business dito sa Pilipinas? Well, walang duda. Kasi yung pinakamalaking bahagi siguro ng tax program, una, hindi totoo na pupunta sa social services sa mahirap. Yung pinakamalaki, mapupunta sa infrastructure. At pinakamalaking infrastructure projects dito sa NCR at mga karatig na rehiyon, gitnang Luzon at Timog Katagalugan. Nito epekto sa business, nasa 3 rehiyon na yan, ang 2/3 ng lahat ng negosyo sa Pilipinas by value. Nasa 3 rehiyon na yan, bubuhos yung pinakamalaking bahagi infrastructure. Makikinabang yung mga negosyo dyan sa infrastructure projects na yan. Pero, yung mga mahirap, yung tunay na mahirap sa probinsya, wala silang pakinabang dyan sa train na yan. Kaya ano yan, yung nabasa mo sabi ng caller dyan na elitista, makamayaman itong si Secretary Dominguez, napapatunayan yan sa disenyo ng train, napapatunayan yan mismo sa pagpatupad ng budget na patapos na. Pero makita sa budget, hindi social service ang priority. Infrastructure sa mayaman na riyon ang priority ng budget na ito. Wow. Okay, so dito natin nakikita na we question whether uubra itong tumulong talaga sa pag-aayos o pagpapalago ng ating middle class o yung load ng taxes na ito. Because when you sum it all up, it's going to result in an increase in revenue as far as the government is concerned to enable them to do things that they are saying is necessary for this nation. But of course, some of the richer guys, for example, are saying, bakit naman kami? Tingnan mo yung binibigay dyan, yung pantawid. That's an outright grant to the poor. Why should that be allowed? Well, una, tingin namin, bagamat nakatulong sa mga pamilya ng pantawid, ang mas kailangan nila, trabaho talaga. So para sa amin, example na sa train, sa halip na magbigay ng pantawid sa isang magsasaka sa Leyte o sa Samar, kung paundarin ng agrikultura yung pag-asaka nila, may irigasyon, yung nakilala infrastruktura, may farm-to-market road, may post-harvest facility, mga dryer. Kung yun yung infrastructure na ibibigay, hindi nila kailangan ng pantawid kasi may trabaho na sila, may hanap buhay sila. So actually, mas maganda kung exactly, yun by way of infrastructure projects, they provide employment opportunities. At infrastructure projects kung saan kailangan. Kasi talagang may kabalintunahan dito sa build ng administrasyon eh. Maganda kung ng litrato yung mga tren, yung mga tulay, yung mga kalsada. Pero kailangan maintindihan natin, itong build, 2/3 ng halaga niya ay nasa NCR, gitnang Luzon, Timog Katagalugan. Ang 3 rehiyon sa Pilipinas sa pinakamababa ang bilang na mahirap. Alam mo, So, sa ano akin, yan? Hindi totoo. hanggang hindi nila nare-resolve itong tagal na problema ng MRT3, sasabihin ko, meron ba nakakaintindi diyan sa administrasyon sa problema dito? Wala ba silang magagawa para patinuin ang takbo ng MRT3 na hanggang ngayon puno pa yun ng problema. Yun nga sa article doon ni Jalio, sabi niya, dito bakit itong mga parting binibigay dito ay mga hindi maganda? Oo nga yun. Alam mo, kung interesado ang Action DF, kung yun nasasayang ang pera, tama yan, yung sa real network natin ngayon, grabing asayang pera yan. Bibili ka ng bago, hindi mo gagamitin. Walang lohe ka talaga minsan. Kasi mali yung specifikasyon. No, kaya nga eh. Oo. Galing sa China yan. Well, namali kasi may pumayag. Sino sisigilin natin? Nga. Yung negosyante ng China, negosyante yan, gagawin niya yung lahat ng gagawin niya. Ang sisigilin mo dyan, We cannot insist on what is to be made. No? Buyer dapat. Nabibili ba lahat ng Pilipino? Hindi lahat ang nabibili. Yung ilan nasa poder ang binibili. Yun lang ilang nasa poder ang binibili. Oo. Tingnan namin, yun ang dapat managot sa mga pinagagawa nila.
Alam mo, maski na yung maintenance contract na yun, hanggang ngayon, hindi pa nare-resolve ba? Sa amin, maganda yung binibitiwan ng bawat administrasyon na anti-corruption sila. Pero madali sugpin yung corruption. Kailangang May makita tapang kung nandun. paano kumikilos ang anti-corruption Hindi nga sa nangyayari. pamamagitan ng pagtigil ng korupsyon. Eh bakit pa patuloy rin, patuloy? Walang nababago. Oo nga eh. Oo nga. Kaya tingnan namin, itong train na to, dapat lalo magalit yung mamamayan. Dinagdagan na yung bus na binabayaran mo at makita mo binawaldas pa. Parang hindi na bumabalik sa'yo, napupunta sa pakinaban ng iilan. Dapat magalit talaga. Kaya para sa amin, yun na lang siguro mag-ibenta eh. Kapag, Kanya lang mahabang pasensya mo, no? Nino, Ikaw. bata pa kasi ako eh. Pero pag ni-railroad yung tren na to, at pag nararamdaman ng mga tao yung nawala sa bulsa nila, mamumblema din actually si President Duterte. Hindi, yun ang problema. Kasi alam mo, yan ang hirap sa mga komisyon, sa mga kapuspalad. Malaking binabayad nila sa kagaguhan ng gobyerno. Oh. Pero dahil sa unti-unti lang kinukuha sa bawat isa yan, halos hindi nararamdaman. Pinababayaan lang nila. Which is nakakalungkot. Sapagkat kailangan magsalita ang taong bayan. Lahat ng gumagamit ng tren dyan, dapat araw-araw kayo nagde-demonstrate niya sa MRT3. At ipakita nyo na dyan na hindi nyo tatanggapin itong ganitong klaseng kabalbalan na siyang nangyayari. Sinusubukan naman, pero nadinig ko lang kayo na sa radyo na nagreklamo si President Duterte, mga destabilizers daw, yung mga Hindi mga destabilization nagreklamo, yan. nagpo-protesta. Tama, sasakay naman kami doon. No, you Sinusuporta know, it is namin the yun. right of people to hold government accountable for what they are doing. If not performing or the performance cannot be seen, and a problem has been festering for so long, nang matagal na ito, wala pa rin nangyayari, what do you want people to think? Oh, sa amin tama yun, i-rehistro yung problema, magreklamo, magprotesta. Kung kinakailangan, palitan yung gobyerno. At kung mabuli sa susunod, palitan uli. Ganun na lang magagawa natin dyan. Okay, ito ngayon, tingnan naman natin ngayon dito ang mga taxes tungkol sa diesel, sa petrolyo, mga langis na produkto. Yan magiging matutuloy yan, di ba? Ito nakalagay dito, ganito daw ang paraan ng pagbabago ng buwis dyan. Ang diesel, ngayon walang tax. Dadagdagan yan sa susunod na taon, 3 piso bawat litro. Sa 2019, 5 piso 1 litro. At 2020, 6 na piso 1 litro. Pero ang hindi ko maintindihan dito, bakit nyo tinataas ng ganyan? Katakot-takot ang kinikita ng mga oil companies. Alam kasi ng gobyerno at alam ng DOF, kailangan bumili ng diesel ng mga jeepney driver. Alam nila, kailangan bumili ng LPG ng mga pamilya, kahit mga mahirap na sa urban poor community. Hindi. Tingin ko, pwede tayong bumalik. Saan po? Magsunog na lang tayo ng kahoy. Naubos na yung gubat natin, baka wala na sila nang makuha gubat. kahoy. nasimot na siya. Pero tingin ko maganda yung punto niya kasi pinuruhan talaga ng Department of Finance yung mga produkto na kailangan i-konsumo. Kasi alam nila yun eh. Para kumita, yun, nabagit nyo nga na yung parang iniunti-unti, para maging epektibo yan, kailangan binibuwis yung mga produkto na hindi yung maiwasan na bilhin. So, mga produktong petrolyo, LPG, pati 3-in-1, mga matamis na inumin. Halimbawa sa LPG lang, gawa kami ng computation ayon sa tax program ng DOF. Kung ang LPG ngayon, yung 11 kg na cylinder, nasa parang 560 pesos na ngayon. January 1, kapag napirma ng Duterte, ni President Duterte sa Desyembre, yung batas, sa January 1, yung kasalukuyang 560, 570 pesos na LPG, maging 620 pesos na yan sa January 1. Tapos automatic pa yan. Sa susunod na taon, maliban pa kung tumaas yung presyo ng langis sa paniligang pamilihan, tataasin ito mga 640 pesos. At tataas uli siya doon sa susunod na taon. So ano yan? Ano ba't dito wala nakatali kayong na tayo sinasabi doon? dito tungkol sa presyo ng elektrisidad? You know, in a period about 4 to 5 months, the electric billing has gone up by almost 100%. Paano nangyayari yan? Well, iba yun dun sa buwis, no? Pero Iba pa yun sa buwis. nung nakita namin computation, nung sumama ko sa mga hearing, pagamat tatanggal kasi yung VAT sa power transmission. So, epekto nun, yung VAT 12%,
at most, tataas ng 12% yung singa sa kuryente, minimum 9%. Sa mismong computation ng DUF, 9% na sinabi nilang tataas dun sa pagtanggal ng VAT exemption. So, tama kayo, kung tumataas na ngayon, habang wala pang namapato na bagong buwis, January 1, tataas uli yan. Kumbaga, hindi maging Happy New Year. Hindi, sinasabi na ng Meralco yan eh. O kaya nga, dadagdagan pa. Kaya para sa amin, delikado itong Enero na darating kasi hindi Happy New Year. Ang target ng DOF, pipirman yung batas ng December 15. Pagkatapos ng 2 linggo, sa bagong taon, ipapatupad na. Ibig sabihin, papatawan na ng VAT lahat ng mga produkto na yan. Yung oil prices, tataas na siya. Overnight talaga, mula sa Rizalde hanggang sa January 1. Teka muna, may tanong ko. Wasak ba itong bansang ito? Ang Pilipino? Kasi sinabi mo, nakalinya na niyo yung 4 pang mga batas para itaas pa uli ang buwis. Hindi, yung mga susunod na batas, babaan ng buwis ng mayaman. Kaya kumbaga... Ay, di ganun din yun. Para maitaas uli nila sa mahirap. Maari sa sigarilyo, baka taasan. Sa package number 5, may ganun silang possibility. So gusto niya, baka may pakinaban naman nun ulit. We've run out of time. Okay po. Kasani, but before we stop, matigil tayo dito. Gusto ko manalangin tayo sandali. Just a little prayer. Panginoon, kailangan namin ng tulong dito sa aming bansa. Na magkaroon ng tunay na hwisyo upang makita namin at ng taong bayan ng maigi. Na ang ginagawa ng pamahalaan ay talagang ikabubuti ng bansa at ikagiginhawa ng bawat Pilipino. Alam namin na kailangan na tayong magbayad para maging progresibo dito sa ating bayan. Marami tayong kailangan baguhin. At nihintay namin na tutulungan nyo kami at ipapakita nyo sa amin kung paano ito magagawa. Maraming yumayaman na ang nangyayari, yumayaman pero nagpapahirap sa ibang maraming tao. At ang kailangan nating makita, ito ang layunin ng pamahalaan, ay yung mamamagitan doon sa mga maraming kaya at yung mga walang kaya o kakaunti ang kaya para hindi masyadong maapi ang mga walang salapi o walang kakayahan at hindi naman maabuso ng mga merong pera at marami na siyang pera. So hindi na kailangan magpayaman pa, hindi naman sinasabi natin huwag silang kumita, pero na magkaroon ng konsyensya sa kanilang pagkilos, sa kanilang negosyo. At ang pamahalaan din ay makita na hindi lang ito question ng pananakot, hindi lang ito pag-question ng pananalitang hindi maganda, kundi question din ng performance. At makita ng taong bayan na yung commitment to honesty, the commitment to integrity, the commitment to proper service and accountability to the nation ay siyang umiral dito sa aming bansa. We need your help, Lord, to be able to do this. And we look to you to assist us in becoming a nation of righteousness and a nation of peace. In Jesus' name, amen. Salamat, Kuya Sunny, for being here. I didn't realize that Kuya Sunny's father was a good friend of mine. But I remember him with great fondness. Thank you for your presence, Kuya Sunny. I don't think this is the end of the story. And we will see soon kung yung nangyayari sa Senado ay moro-moro o tapos na ang boxing. Salamat sa pagdalo nyo sa programang ito. We hope you were pleased with what we were tackling here. God bless you.